Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG as in Super Back and Earn Secret File ng ating kabisyo na si Angge. Si Angge na merong kapatid na nakalunok ng 5 at 7. Buti na lamang ay na-jebs niya ito. At ang matindi rito, ginamit niya yung baryang yon para mag-computer shop dahil sayang naman. Pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ni Jomar Estocado Palulim. Ingat-ingat sa mga bagay na nalulunok, mahirap na. Hahaha, sa bagay may kapitbahay kami. Nakalunok ng piso, buti na lang napupo niya agad. Kaya pala kapag minsan nakakain ka ng matigas na buto, minsan buo mo siya na ilalabas. May ganun na. Ultimo yung kulay ng kinain mo, magre-reflect siya sa poops mo. Pasintabi po by the way sa lahat ng mga kumakain ngayon, ito po ay araw ng mga ma-EL as in maloloko, kaya pagpasensyahan nyo na po. Ito naman sabi ni John Rick Sulte, wala yan sa kapatid ko. Baby pa lang siya, nakalunok na ng aspile or perdible. OMG! Nakabuka pa siya at sumabit sa lalamunan. Buti na lang nakuha sa magnet dahil kung hindi, ooperahan sana. Ang laki pa naman ng bayad. Salamat kay Lord kasi nakuha sa magnet. Lesson learned, bantayan mabuti ang mga kapatid, lalo na kung may aspile yung damit niya. Pabati ang Sulte family, San Isidro Boys ng Liliw, Laguna at Four Brothers Game Farm ng Pilya, Laguna. Maraming salamat po, John Rick Sulte. Huy, kinabahan ako dun sa aspile. Di ba yun yung parang safety pin? Perdible yun. Magkaiba ba yung aspile at saka perdible? Yung aspile yata, yun yung walang kawit eh. Yung may bilog sa, parang karayom na may bilog. Parang karayom na may bilog. Yes po. Yun. Uy, pero delikado yun kung nasa lalamunan. Para ka nagpa-piercing, ganun. Pero at a young age. Bakit ganun, no? Nung bata ka, protektado ka ng pamilya mo. Oh, huwag ka lang masusugatan. Tapos nung lumaki ka na, no, kung ano-anong piercing yung pinagagawa mo sa katawan mo. And that includes a tattoo. Although, wala po akong kahit anong masamang sasabihin at sinasabi tungkol sa mga tatuan dyan. Because lahat po ng mga minamahal ko sa buhay, katulad ng tatay ko, kuya ko, bunso kong kapatid, tatuan. Hindi naman po sila masama. Ay, masama pala, yung amoy. Charot, ay darot. Minsan lang. Anyway, eto naman ang sabi ni Brian Mariano. Hi DJ Rocky, ingat na lang sa mga choking hazard katulad ng candy bubblegum, maliliit na laruan o kaya yung Jolene. Lalo na bawal pa sa 3 years old pababa. Actually, 'di ba meron naman tayong mga items or products or may toys na naka-indicate doon kung pang ilang taon siya. Pero kasi, yung pera, malamang sa malamang na ibibigay talaga siya eh. Sa grade 6, pag sinabi natin grade 6, nasa 10 to 12 years old yun eh.
So pag 10 to 12 years old, eto na yung era na inuutusan ka sa bahay ninyo eh. Bilan mo nga ako ng toyo, bilan mo nga ako suka, bili ka nga ng 1 kilong bigas. Kumbaga, eto yung era mo na inuutusan ka ng mga magulang mo o ng kung sino man sa bahay ninyo at minsan may seniority pa yan. Kapag ikaw yung nakababatang kapatid, ay wala kang choice kundi sumunod sa nakatatanda mong kapatid. Kasi ganun din naman yung pinagdaanan niya dati. So it's your turn now. It's a phase of your life. Ganun. Tapos, hindi talaga maiwasan na makatanggap ka ng mga pera. Kasi madalas yun yung bayad sa'yo. O madalas naman yun yung ibinibigay sa iyo para yun yung ipambibili mo nung inuutos nila. Yung ganun ba? And masarap makatanggap ng pera as bata. Lalo na sa mga ganung edaran, 10 to 12 years old. Iniisip kong bibilhin ko pag ganyan. Alam mo kung ano? Champoy. Oo, o kaya yung sundot ko lang. O kaya ice cream, o kaya taho, o kaya text. Alam mo yung text dati, di ba? Text tapos nilalaro namin ng text money. Ganun. Text o kaya trumpo, All ganyan. in. Diba? Pang lalaki yung laro ko, guys, no? Palibasa kasi mga kapatid ko, puro lalaki. Anyway, eto naman sabi ni Charles Sancho. Nung bata pa tayo, natatakot pag nakalunok ng barya. Ngayong tumanda na tayo, kahit isang butil ng mani, nasasabid na tayo. Saan ang hustisya? Hindi ko rin sure kung bakit ganun. Ako medyo sensitive yung lalamunan ko pagdating sa mani. Kaya every time na may event ako, may hosting ako, or alam kong magsasalita ako ng medyo matagal, hindi ako kumakain ng mani. Kasi meron naman ako nun. Charot with arot! I mean, meron na ako nung ganun, marami sa bahay naka-stock. So, pag gusto ko na kumain ng ganun, edi kakainin ko na lang siya. Anyway, ito pa sabi ni Bobby T. Yung friend kong babae nakalunok na siya, pero nasarapan siya. Katulad ng mahabang saging, na-imagine niya kasi, lalo na yung laruan. Etong matindi. Nakalunok na siya ng produkto ko. Ay, iba rin tong Bobby D na to, no? Bobby D, dapat ang tawag sa iyo, seaman. Seaman yak. Ganun. Charot. Uy, darot. Hello din po kay Lex Valdez. Nagpapa-shoutout from Rosario, La Union. Nakikinig palagi sa Love Radio. Hi kay Jerson James. Marvin Mark Bautista says, J. Rocky. At sa nakikinig ng Secret Files. Para sa ating letter sender. Dude, ikaw na next nito. Nakakaloka. Yung nakalunok ka ng piso. Ano to? Chocolate chip? Ano to? Para lang. Parang tableta lang. May sakit ka? Nilagdat ka? Naku, delikado yan. Grabe. Ang tigas naman ng SPG ngayon. Ang tigas talaga. Yan. Kaya tandaan, laging maging aware sa iyong sarili. At sa iyong kinakain na rin. Okay? Papatis Tropang Secret at sa Team Rocketeers, especially sa AFP, MBAI, AMB family na mula kahapon pa nakikinig. Especially kay Miss Bianca Faye Velasquez. Kaya naman DJ Rocky, salamat mula sa bahay ni Kuya. Thank you so much, Marvin Mark Bautista, aka Big Brother, na mas marami ang pabati kesa sa komento. At dahil nga, kabisyo, tayo ay merong live audience sa booth, tatanungin din natin ang isa sa ating mga bisita tungkol sa kanyang saloobin sa secret file natin for this afternoon. Go ahead, get you. Di ba nga yung... Lapit mo yung bibig mo sa mic mo para alam mo na, matutukan kang maigi. Baka malunok ko rin to. Ay, iba ka pag nalunok mo yan, galing mo Go Mark, get you. So, yung sa senaryo nung kapatid niya is... Naranasan mo na yon? muntikan na.
Yung makalunok ka ng barya. Yes. Mhm. Kasi kami, may tindahan. So, naging parang habit ko na rin yung paghawak ng barya. And, syempre, hindi natin maiwasan na minsan na isusubo, di ba? Oo. So, may instances ata na nandito na siya sa may tip na mismo ng dila. Oo, pero hindi mo na iisip nung time na yun na ang dumi-dumi ng pera. Hindi. Parang, syempre, nung bata ka, parang kala mo, parang lahat pwede mong isubo. Sa That time, bagay. nung Hindi mo mga- pa naiisip yung bacteria, yung virus. Wala ka pang ganong Wala. kalaseng knowledge. Actually- Lahat naman tayo. Actually, lahat ng mga taong dumaan sa ganong edad is hindi pa naman aware sa ganong bacteria. So, yun nga, after siguro, ilang taon ba ako? Nung mga sa 8 ata, something. Parang muntikan na, pero hindi nga alam na magulang ko yun. Kaya siguro kung nanonood sila mama, Ngayon alam nyo na. Alam nyo na. Hindi alam na magulang ko yun na, na muntikan ko malunok yung barya. So, parang napagka isang ubo ko nun is nailuwa ko. Ano yun 5 pisong barya. Oh, 5 piso. Eto ba yung era na yung dilaw? Dilaw pa naman. Dilaw. Bata pa naman ako, di ako naabot yung malalaking 5 piso. Ay, hindi pa pala yun. Dilaw lang. So, ano na naman ako yun yung dilaw. So, yun nga, muntikan ko siyang malunok. And sa awa ng Diyos, buti di ko nailunok. Kasi nandito na siya Nasa lalamunan ko na siya. Kumbaga, nailuwa ko pa, naiubo ko pa. Oo, in fairness naman yung pagmamahal sa'yo ng Diyos sagad-sagaran. Pero nai-imagine mo ba, just in case na malunok mo yun, mababother ka? Ano po? Just in case malunok mo yun, mababother ka na nalunok mo siya o parang wala lang para sa'yo? Hindi, mababothered ako kung ganong edad ko. Siyempre mag-alala talaga ako kasi late ko lang, bata pa ako. Kumbaga, siyempre maisip ko pa yun na, nalunok ko yung baril Pero may halong takot. Siyempre, alam ko magagalit ng magulang ko noon kasi, di ba? Ba't ka naglalaro? Ba't ka naglalaro ng barya? Parang ganun. True. Diba? Nakatakot. Tsaka, halimbawa, as a parent, siyempre, ang unang, kumbaga, maging reaksyon ng magulang mo that time is, magugulat. Siyempre, magugulat kasi nakalunok ka ng barya. Tapos, siyempre, mapapagalitan ka rin. Kaya parang yun ang kaya hindi ko, parang kung nalunok ko man yun, siyempre halong kaba. Tsaka yung siyempre, talagang takot sa magulang. Oo, kumbaga maghahalo-halo na yun. Tapos kakalam na yung tiyan mo, diba? Dahil sa gutom, dahil sa kaba, dahil sa pagkabalisa. Tapos ang mangyayari na dyan, papaluin ka na sa puwet kasi kung ano-ano yung mga pinagkaialaman mo, diba? Pero may kapatid ka that time. Meron ako. May kapatid ako. Pero, May ate, kuya. bunso namin. Bunso. So, ikaw yung tinatawag na panganay. Kasi pag panganay, medyo hindi pa masyadong hindi pa masyadong napapagalitan. I mean, napapagalitan pero wala kang ate kuya na magagalit sa iyo. Yes po. Hindi katulad nung SPG Secret File Sender natin na nagalit yung ate. I mean, hindi naman nagalit. Kumbaga parang sobrang alalang-alala. Mixed emotion. Mixed emotion. So bilang ate or bilang kuya, 'di ba parang pag ikaw meron kang kapatid na sobrang pasaway, tapos ganoon yung mga pinagagagawa, tapos biglang nalaman mo na kinain, nalunok, tapos biglang nailabas, pinulot. Doon ako doon ako parang paano niya ginawa 'yon? Kung paano niya pinulot yung mga barya doon sa inidoro. 'Di ba? Anong ginamit niya doon? Kamay, siguro. Actually, pag nahuhulog yung sabon ko sa bowl, kinakamay ko na lang yun Ako. Mark Joseph Getio, bakit? Bakit? Naliligo ka naman din, syempre hugasan mo na lang din. Pero pwede gumamit ng plastic Hindi na. Hindi na. Oh my God! Napaka-unhygienic nun. Sorry yung mga students ko siguro nanonood, no? Ako po yung teacher mo. Oo, ikaw pa naman yung teacher nila, tapos biglang ganyan pa yung tinuturo mo na kapag nahulog yung sabon dun sa inidoro, okay lang, pulutin mo gamit yung kamay mo. Hindi ka man lang, sige, hayaan ko na yung sabon na yan. Hindi ko na gagamitin yan. Imaginein mo yung sumiksik dun sa loob na sabon na yun na bakterya. Kahit na antibacterial soap siya, pero nalublob na sa inidoro na ang dami ng mga feces yung nandoon. Tapos,
Hindi ko matanggap. Yung, Good luck na lang din talaga sa tatanggap ng 5 piso tsaka piso nung kapatid ng SPG Secret File Sender natin. Kasi doon ako na parang paano niya pinulot yun? Kasi naalala ko at that age, sa bagay, parang grade 2. Grade 2 yata or grade 3 ako nag-stop magpahugas ng puwet. Siguro grade 6 nga, no? Marunong ka na mahugas ng puwet mo. Pero hindi ko rin sure kung paano ko pupulutin yung 5 piso pa yan. Pero feeling ko kung 1,000 peso bill yan, baka pulutin ko. Pero pag piso tapos 5 piso, baka magpatulong na lang ako sa iba. Palagay mo ikaw. Siyempre. Kasi kung 1,000, ipapaano ko pa sa'yo, baka kuhanin pa. Ako na lang. Tas lalaban mo na lang, ganun. Yeah. Kasi 1,000 may kalawang. May kalawang. Oo, bakit may kalawang to? Ay, hindi kalawang yan, Jebs yan. Charot. Ba't naman kababuyan itong mga pinag-usapan natin? Anyway, para sa'yo, SPG Secret File Sender, ang mensahe namin sa'yo ng ating SPG commentator live dito sa booth ay pagpatuloy mo lang ang pagiging ate mo. Just be that guidance counselor ng kapatid mo pag wala ang inyong mga magulang. Normal yan na kapag wala pa ang iyong mga magulang, ikaw yung unang magagalit, magre-react. Normal na normal yan because you want the best for your siblings. And because ayaw mo mapahamak ang mga mahal mo sa buhay. So sa mga kabisyo natin out there na may mga chikiting, sa mga nag-guide dyan sa mga bagetching, matik naman alam nyo na yung mga bagay na dapat iabot o i-remind sa mga bagetching na hindi dapat sinusubo, i-explain yung maigi, yung mga bacteria at viruses na napupunta sa mga pera. Ayan. So, alcohol, dahil ang dami nang nangyari dito sa Pilipinas, sa buong mundo, 'di ba? Ibigay nyo sa kanila yung importansya ng pagiging hygienic, ng pagiging conscious, no? And mapag-isip tungkol sa mga hinahawakang bagay because dyan ka makakakuha pa ng virus. Yan. So, anyway, kabisyo, if you want to share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa station number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Thank you, Mark Getio. This is SPG, as in super. Back ganun, Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!